Yun, Musta Moto Friends, Scooter Rider signing off. Mag-drain yung sa kanya tayo ng Raimol plus 40 scooter oil, API, SG, CD, Jaso MA 20W40 40.8 liters with oil stabilizer. Nga, last vlog ko about dito is nag 500 km ako ngayon. Base up na ano ko, ipa-plus screen ko na lang. Base up is mag change oil tayo, or yan, change oil tayo ng 500 km at based sa kanyang estimation is 72,312. yan, at nagpalit tayo last May 25. yan, 71,312. Ngayon ang kanyang is 72,000. 500 km. Double check ko lang din. At base dito sa aking odometer is 72,214. Ayan, check natin sa calculator kung ilan nga yung total na tinako niya. I-screenshot ko na lang din. Sa mileage sa post vlog ko is 71,312. Ma-minus natin sa 72,214 minus 71,312. Hindi siya naka 900 km tayo mga kamotovlogs. Ayan, check natin. At yan nga, disclaimer, ngayon is parang last check ko is parang kulong na ilangis niya. Tapapaw ko lang yan, 200 ml na sea oil 40 top up SAE 20W450 API SJCF. Yan, tingnan natin kung yan ang makukuha natin sa 902 km mga kamotovlogs. Balik ako kayo. Honest to goodness naman yan. Yan, sinabi ko sa inyo na nagtapap ako ng sea oil 40 top up. Balik ako kayo at i-drain na natin para hindi na mahaba ang video. Yan mga kamotovlogs, balik ako kayo. Balitaan ko kayo. Madami-dami ngayon kasi since nag-top up ako, kasi feeling ko pang checking ko sa dipstick hindi siya, wala na siyang lang sa dulo, kaya nag-top up ako ng 200 ml. At yun, medyo madami-dami yung ngayon sa 902 km mga kamotovlogs. Yan, and balikan ko na lang kayo uli pag na-fully drain ko na yan. Ayan o, kita nyo naman. Mga motovlogs, tanggal ko na rin yung main drain plug. Yan, medyo may natapong konti. Gamit ang tissue. Balik, tabo naman yan.
Pero tapon nyo sa tamang paraan. Yan, at siguro gano'n lang din gagawin ko kung oil change ko. Mag-top up na lang ako siguro every 500 na lang, then 1,000 kilometer, balik tayo ulit sa 1,000 kilometer. Since wala pa tayong pang budget sa engine refresh or bore up mga kamoto friends. Yan, yan naman yan, medyo madami-dami. At ayun lang kayo ulit mga kamoto friends. Yun mga moto friends, at siguro wala naman ang tumutulong ngayon. Ilang tagilid ko na, saka natanggal ko na rin yung drain plug. Yan, lilinisan na lang natin yan. At kung nakaabot kayo sa video na to, please subscribe, like, and comment. Yan, nalinis ko na rin ang tissue. And kung may katanungan kayo, tayo natin sagutin yan at gawin. May suggestion kayo, yan. At the best of my knowledge, based on my experience, at sa aking makakaya, tayo natin gawin yung mga gusto nyong paggawa. Comment down below lang, at please don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, lalo na dito. Ito na naman ang stable na content ko, change oil, may ibang langis sa aking 12 years old na Kymco Super 8 125cc. Yan, yan, taon is 12 years old na siya, kaya nga lang siya may pa engine refresh or bore up. Ngayon, sana na natin, at para hindi tayo magtagal at kumahaba pa ang video na to. Yan, sana natin kung ilan na nakuha natin, at nag-top up tayo ng 200 ml. At yun, medyo brownish pa rin yung kulay niya. At good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Hindi ko na sa inyo papakita pag yan, may mga video naman ako pagbalik ng mga side drain plug at main drain plug. Playlist ako nyan, ilagay ko na lang sa upper right corner, check na lang din. At ito is more on drain use oil ng Raimol sa 900 km, 902 km. Extended use 500. Kaso parang na-miscalculate o may mali ako siguro sa settings ng Fuelio app. Yan, at siguro wala naman yan. Check na natin. At good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. At stay home, stay safe, stay healthy and stay clean. Pray always na maging okay na tayo lahat. At check na natin. Hindi kita. Yun, almost. Asa? Hindi ko makita. Ah, 300 siguro ml. 250 ml siguro. Mga kamoto friends. At hindi masyadong clear. Pipicture na ko na siguro. And ano na lang, honest to goodness naman tayo. At magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw ng biyahe ng ating buhay. Ride and live responsibly. This Scooter Rider here is signing out. Peace out. And see you in my next video upload. Badabing badabong.